Hello. To this video mga boss, where are we going? That is. What? That is. Good job. Let's go. For today's video mga bossing, samahan nyo kami dito. First time ni Xavier sa dentist. Tanungin natin ulit. Ready? Yeah. Where are we going? That is. Dali-dali na nga kaming umalis mga boss. Malapit lang dito yung dentist mga bossing. Biyaheng 7 minutes lang using a car. Let's go! Ang lupit naman dito. Akala ko nung high school lang may foot socks dito rin pala mga boss. Iniiwasan nilang madumihan kasi nga winter. So maputik. Proud na proud ako dito kay Xavier kasi hindi talaga natakot. First time niya dito sa dentist. Chill na chill lang mga boss. Pero ang totoo yan mga boss. Kaya gusto niya pumunta dito kasi nga sumakit na yung ngipin niya. In-explain ko sa kanya dahil yan sa kakakain ng candy. At in-explain ko din na dapat pumunta sa dentist para ma-fix yung masakit ng ngipin niya. Dito mga boss, cleaning lang pala natanggap niya. Pero afterwards, nag-x-ray siya para makita lahat ng ngipin niya. Ang lupit ng x-ray ito, nakikita yung lahat ng ngipin, pati yung coming ng ngipin niya. Hindi talaga siya nabunutan mga boss kasi ang babait talaga ng kanidan, pati mga ngipin, kailangan i-save. Ang lupit. Xavier, What? good job. You're done with your dentist? Let me see your teeth. Yay, good job. Let's go home. Yay, bye-bye. Bye bye. Bye-bye. Okay.